Good morning, ladies and gentlemen. Kudos to the staff of all DSWD Central, Field, and Satellite Offices who implemented the Educational Assistance Program this weekend. Working on a Saturday starting at 7 a.m. until the wee hours of Sunday may be beyond the call of duty for other sectors, public and private entities. There's nothing to celebrate. There's nothing to celebrate because we are doing this for 5 more Saturdays. This time with the help of the DILG. This time we will bring this educational assistance closer to the homes of these school children in cities and municipalities across the land. And we are doing this with determination to fulfill our mandate to help every Filipino in dire need to alleviate the suffering in pandemic poverty. It was a mess. Yes, it was. Kaliwatan ko, amigos. Wala akong tigil. Unfortunately, yung mga tao kung tulungan po natin ay siya po nanguna sa pagpapagigos because we were not able to serve them because nagkulang po tayo, because nagkakalik. Yes, we made a mistake. Yes, I made a mistake. I made a mistake because I opened this educational assistance to everybody, not only to DSWD beneficiaries, but to every Filipino child who cannot afford to buy school supplies or pay school fees. That is our fault. That is my fault. Kasalanan po, kasalanan natin, kasi binuksan ko yung educational assistance sa lahat. Hindi lang po sa mga usual na beneficiaryo ng DSWD, mga nasa social pension, mga unconditional cash transfer beneficiaries, mga solo parent, PWDs, but to every child in this country who cannot afford to buy school supplies or pay school fees because they are in crisis. Kaya po, sinama po na siya. And that is a mistake. Kung yan po ay kasalanan, then that's on me. Then kung magalit ang buong mundo, then I will take that. Knowing at the end of the day, na ginawa ko po ay tama, ilabas yung tulong na ito sa lahat, hindi lang po sa beneficiaryo ng DSWD. Kasi dati-rati, ang tulong na ito ay limited to individuals. Inilabas mo natin and we open it up so that every child will have the opportunity to have new things, new supplies, new pen, new notebook, school paper, ruler, crayons, backpack. I would like to take this opportunity to apologize for the aggravation that our clients experienced during the chaotic first day of distribution of the educational cash assistance. And we are sorry. We were overwhelmed and did not expect the turnout, which just clearly show that many of us are in serious crisis situation now after 2 years of pandemic. Yes. The message was loud and clear. Many of you need help. Rest assured that we in the government heard you. So to those who came and went home empty-handed that day, my sincerest apologies, my bad. For those parents who were not able to receive cash aid, we assure you that you will get your child's educational assistance sooner but not later than September 24. Maraming salamat po. Magandang umaga sa inyo lahat. Let's get to work. Ngayong hapon po, magkakaroon po ng Memorandum of Agreement. Matapos pong pag-usapan namin at plansyahin ng aking mga staff, ng aking mga regional directors, assistant secretary, undersecretary, mga director, mancom at saka execom para plansyahin ang panuntunan kung paano i-execute dahil gusto po namin ilapit na itong educational assistance sa mga bata sa bawat bayan, bawat lungsod ng ating bansa. Para hindi na po sila magkandarapa, magkapila, magtulakan sa mga tanggapan ng DSWD. Ang mga LGU ang magsasabi kung saan ang payout sa kanilang mga bayan, sa kanilang mga lugar. It could be in a basketball court. Ito ay pwedeng sa harap ng munisipyo, ng City Hall. Ito ay sa mga mall. Nasa sa kanila po yun. Sila din po ang bahala para sa seguridad at pag-aayos ng pila. Ang magiging trabaho po namin ay mag-a-assess ng mga estudyante, yung mga karapat-dapat, at kami rin po ang magpe-payout. So yung list ng beneficiaries galing mismo sa DSWD, hindi galing sa LGUs, Secretary? Doon nga po tayo, sir, nagka-problema kasi reklamo dati sa SAP based sa experience ay may namimili daw, inuuna yung kakilala. Iniwaso natin doon. Ang naging problema, na overwhelm po tayo. Dahil ang ginawa po natin, sinama na natin lahat eh. Hindi lang po limited. Eh kung sinunod ko lamang po yung beneficiaries ng DSWD, tapos na ho. Hindi ko ako nagpapaliwanag ngayon dahil wala ho magiging problema. Ang nangyari po, pinasok natin lahat eh. Magtataho ang tatay mo dyan, katulong ka dyan, grab rider ka dyan. Pag wala ka pambili ng school supplies ng anak mo, de pumunta ka sa DSWD. Yun ang sinasabi natin. Binuksan ho natin, kaya dumami yung tao, dinagsa. Kami ho yung unang-unang ahensya under the Marcos administration ang namigay ng ayuda ngayon outside ng disaster. Hindi po disaster ito, school opening lang eh. Pero kami ho ang pinakaunang ahensya, kaya kami po ay dinagsa. Pero nakita na ho natin yung problema. Aayusin ho natin para hindi na po mangyari ang nangyari po ng Sabado. Yung mga nakatanggap na beneficiary ng 4Ps, anong gagawin doon, Secretary? Eh, hingi po kami ng refund sa kanila kasi alam naman po nila na hindi na po sila kasama, sinamahan, sinabihan na po sila ng kanilang mga leader. Huwag na kayong pumila. Unfortunately, narinig daw nila ako sa TV kasi tinanong ako ng mga reporter sa isang interview. Tinanong ako, 4Ps ba kasama? Dahil binanggit ko na nga, OFW, may mga sakit na magulang, breadwinner. Sumingit yung reporter, OFW, 4Ps. Sabi ko, oo. Pero alam nila, dahil sinabihan sila ng mga leader nila, wag na kayong pumunta dyan dahil yung 4Ps itself is educational assistance na. Pero pumunta pa rin sila. Kaya nga po, ihingi po kami ng refund sa kanila. I-refund ho nila sa amin yung naibigay namin sa kanila. Kasi alam naman po nila eh, nasa kasunduan po yun eh. Nasa kasunduan. Sir, refund po sir, hindi ba logistical nightmare yan dyan? Do you expect them to return by? No, ibabawas po namin sa kanilang ibibigay by August, sir. Unti-unti, hindi siguro maaaring hindi bigla. Unti-unti ho namin babawasan. Kung naibigay po namin yung anak nila eh, nasa senior high 3,000, unti-unti po siguro kakaltas ho namin sa kanilang ayuda na ibibigay namin na every 2 months. Sir, hindi kaya additional flak na naman yung sa DSWD? Baka sabihin eh, bawas yung mga nila, sir? Hindi, sir. Kasi alam naman po nila na sa pulisiya, sir eh. I was reminded, kaya ko po nalaman Sabado, pero nandito na ho sila kaya pinabigyan ko na rin, pinatuloy ko. Alam po nila na sa kondisyon po yun na hindi na po sila makakahingi ng educational assistance because 4Ps itself is educational assistance already. Para po sa mga anak nila yun eh. Hindi naman po para sa magulang eh. Para sa mga bata. Remember, sir, hindi ka makakapasok sa 4Ps kung wala kang anak na nag-aaral. So, that means to say, magdodoble-doble lang, sir. Paano naman yung iba? Paano naman yung hindi nakapasok sa 4Ps? Paano po yung mga kababayan natin, katulong, karwasboy, Yung mga ganun, sir, barbero, paano yung nagtitinda ng taho? Paano sila? Sir, hindi nyo pa rin po ibinaba sa barangay level to declare, sir, yung distribution? Hindi po, sir, kasi doon tayo nagka-problema. Yung naalala nyo yung unang SAP, binaba sa barangay, nagsisigawan ng mga tao dahil inuuna si ganito, pinipili si ganon. Hanggang munisipyo lang tayo, sir, at saka bayan. Number one, manpower ang magiging problem, sir. Wala kaming tao na papadala sa bawat barangay. Pero kakayanin namin sa mga bayan at mga lungsod. Maglalagay po kami ng mga social worker na manggagaling po sa aming mga regional offices at satellite offices. Sir, baka may message na kayo sa mga 4Ps, sir, kasi baka in-expect pa nila by Saturday kasama pa rin sila, sir. Well, ako humihingi na paumanhin sa mga 4Ps po, ano po, na nasabi ko ho na kasama ho kayo. Pero alam naman ho ninyo na hindi po kayo dapat kasama dyan kasi nga po, nasa kasunduan po ninyo, nasa kondisyon po yan. At ako po ay sinabihan lamang po, nalaman ko yan ng isang leader po ninyo at sinabi na lalabag ka sa pulisiya, secretary, pag pinilit mo yan. Eh ako ho ang tatamaan. Sabi ko, eh baka magalit. Sir, alam naman po ng mga miyembro namin. Kaya sinabihan na namin sila, wag nang pumunta. Hindi naman ho ganong kadami na pumunta, sir. Kasi nga sinasabihan na sila na wag na kayong pumunta dahil kayo ay 4Ps na at yung 4Ps niyo ay pang-edukasyon yan. So, paano po hindi nire-refund? Yung mga 4Ps Philippines, sir? Ibabawas po namin sa ipapadala namin po sa kanila. Siguro, baka kung kunwari tumatanggap sila 3,000 every month, babawasan po namin ng 500, sir. Pero every 2 months po kasi ang bigay ng 4Ps, sir, eh. So yung 3,000, makakita, 6,000, siguro babawas po kami ng 1,000 doon para maibalik po sa amin. So, hindi naman po biglaan. Mamayang hapon sinasabi nyo, magkakaroon na ng lawan, DILG at DSWD. Kakayanin ba hanggang sa susunod na Sabado itong pagtutulungan ng DILG at DSWD? Ang gagawin po, nakausap ko si Secretary Abalos, ay ang gagawin po, aabisuhan po ang mga mayor ng bawat bayan na ang distribution ng educational assistance sa darating Sabado ay sa kanilang mga lugar. So sila na po ang mamimili ng mga lugar, which is advantageous to them sa kanilang mga constituent dahil mabibigyan po yung kanilang mahihirap na constituent, di po ba? Hindi na ho mamamasahe, hindi na po pupunta sa pinakamalapit na DSWD dahil ibababa na po natin sa munisipyo. So pwede na pong lakarin ng bata o kaya ay mag-tricycle na lamang papunta po doon sa site, sir. Matitiyak ba natin, Secretary, na hindi po magkakadoble-doble yung mga tatanggap ng ayuda? Yung mga tinanggap po namin ngayon, nung Sabado, i-input po namin the whole week this week. So makikita na po namin sa system. May mga nakapila po ngayon dyan sa labas ng mga DSWD offices natin na mga humihingi ng educational. Yan po yung mga binigyan po namin ng stab. Yan po yung mga nakasagot na ng form. Yan po yung tinext namin na balikan nyo na yung inyong pera at bibigay namin ngayong araw hanggang Friday. Sila po yun. Sir, sorry. Doon sa mga sabi niyo po may mag-refund yung mga na-double yung bayan. Kapag gusto po nila yung full refund, ano yung proseso na susundin nila para maibalik nila yung pera na pag-uusapan pa lang po namin ng 4Ps program director ko po. Pero as much as possible, sir, ayaw natin. Medyo mabigat din ho yan, sir. Eh. Mabigat sa bulsa. So, unti-untiin ho natin, utay-utayin natin. Kasi yan nga naman yung 4Ps para pantawid nga po talaga ng pamilya, sir. So, hindi ho natin gagawin isang biglaan. Paano kung dalawang estudyante niya, 3 senior high school, 6,000, 3,000 na natatanggap niya kada buwan, bibiglain ko ho, ang sakit naman ho noon, wala siyang matatanggap. Sir, sorry, bahala mo. The right things are going, sir. Posible, sir, sa ngayon na nakikita nyo, mag-go beyond 500 million yung cash grant na ilalabas. Napag-usapan na po namin yan, sir, noong Sabado po ng hapon kasi nagkaroon po kami ng emergency meeting. Pero na po, ang makagandahan po ay may mga ilang mambabatas na nag-volunteer, binavolunteer po yung kanilang educational assistance. Kasi pupunta naman po sa kanilang mga constituent yun eh. Sasabayan lang ho namin kasi hindi naman ho ganun kalaki. Yung iba kasi magbibigay. Meron na nga po isang gobernador last weekend, si Governor po ng Isabela, namigay po siya ng 3,000, nabas pa siya, nagalit pa raw sa kanya, ba't sa DSWD? Eh, yun lang po yung pondong kaya niya. So, gagawin po namin, dadagdagan namin 1,000, di po ba, yung 3,000 para maging 4,000 para pasok doon sa mga college student. Kaya nga po, may mga congressman, Isang senador na po nag-volunteer na, sige, tutulong kami dyan, yung pondo ko, ibigay mo na lang dyan sa mga estudyante. And we're going to do that, sir. So we're expecting na mga siguro around 1 billion na, sir. From 500, magiging 1 billion ho ito. 1 billion. Opo. Maraming salamat po. Magandang umaga.